Ugtos ako eh. Palit na kong munggos kay wato ka cash out sa akong daog. Ito ganahag. Kanta ka ng munggos. Naman yan. Kaya yan lang eh. Ang tani. Sila mga subak na. Thompson. Pwede Thompson ako naman. Astos, dami madinig subak na yun kay Golden din eh. Ano na eh? Ngayon nga eh. Gaha ako. Sorry. Dami subak na yun. Hindi yun kani tindahan na. Sorry. Ano ko din? Dami madinig munggos nga. Sulbaka Golden. Kani ko na si Kilawan na Jordan Paul Beck. Kaya ko kami kapuntos kayo. Alam nga na? Gusto na atos patis? Ako nang dinamos? Kaya na? Ano eh? Ano ito? Sama. Sama. Hindi ba ka Golden? Ano nga? Ito sudan, bi? Gambal! Ate, hurot ang kwarta eh. Kurta! Hindi naman sang warrior. Tagam! Gutom Hindi yan. na nga, bitan imong warriors. Ganun sudan, eh. Gamay lang. Lisan lang tingnan lagi. Makadaog balik ang warrior sa ikaw. Game 5. Game 5. Hindi na nga, ginamukal. Sige na. Gusto na yung tao. Gusto mo. Ganun ba? Hindi na nga. Ay, tapos kabaho sa kunin mo game 5. Banga na imong manok. Kala niyo ba? Salamin anak. Ano ko sa ano? Ganun mundo ba? Pinalit ko na. Basta makabaho na yung game 5 do. Bantag taga. Kitsun ko. Mahangol na ang lechon. Gusto ako ng daw kung ano. Banga ayaw. Tayo gulo na. Hindi no, ganun. Gamay. Gamay lang ba? Ito. Banga na yung theory ng Thompson. Banga ito. Bantay na kayo. Sabihin niya. Oh, pupuntan na ni. Taga! Ay, gulo. Sabi na.